الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه السلام على من لا نبي بعده الذي حمل لواء الدعوه وبلغ رسالة وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بين isang magulang نا nagpapalaki sa mga anak ay hindi biro. Minsan, anjana na ang pagkayamot. Minsan, sa buhay ng isang magulang ay nagagalit sa kanilang mga anak. Sa mga kadahilan ng mga gawain bilang isang mga bata. Minsan ay hindi makapagkontrol sa kanilang mga sarili ang mga magulang sa kanilang mga anak. Pero batin nyo ba mga kapatid sa panampalatang Islam na ang pagtitimpi sa mga anak, higit lalo sa mga babaeng anak, ay sino man ang gumawa nito ay malaking bagay ito para sa kanya. At ang sino mang sa kanilang mga anak, pinalaki ng mahusay at pinalaki ng mabuti at hinubog. Ayon sa katruwa ng Islam, sila ay nagtitimpi dito sa mga pag-uugali. Sila ay nagtitimpi sa anumang bagay na ginagawa ng kanilang mga anak, higit lalo ang mga kababaihan, tunay na ito ay malaking gantimpala mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa kanila. Tunghayan natin ang isa sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam natin ang Islam ay nagbibigay ng mga pintuan papunta sa paraiso, papunta sa pagpasok ng paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napakaraming mga bagay o napakaraming mga pintuan at mga alternatibong pamamaraan upang sa ganun ay matahak natin ang tagumpay sa kabilang buhay na walang iba kundi ang pagpasok ng paraiso. Kabilang narito ay isa sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan ito ay hadith mula sa pagsasalaysay ni Aisha radhiyallahu anha na inaiulat sa hadith ni Al-Tabarani sa kanyang aklat na Al-Mu'jam Al-Awsat na itong hadith na ito ay hadith hasan insha'Allah ito ay authentic hadith bati sa pinagkasunduan ni Imam Bukhari at sa Imam Muslim na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ibtulya bi shay'in min al-banati fa sabara alayhinna wa ahsana suhbatahunna kunna lahu sitran minan nar sa ibang pagkakasalaysay kuna hijaban minan nar sinabi ni propeta muhammad sallallahu alaihi wasallam sino man ang sinubukan ng anumang bagay sino nang bigay ng pagsubok ang allah subhanahu wa taala sino man ang sinubukan ng anumang bagay mula sa kaniyang mga anak na mga babae mula sa kaniyang anak na mga babae at siya ay nagtiis dito nagtiis sa mga ugali na ipinapakita ng kaniyang mga anak na kababaihan Nagtiisa na bagay na mga gawain nila. Bilang nandiyan na yung paglabag, nandiyan na yung pagiging makulit, minsan nandiyan na yung pagsuway sa kanila mga magulang. At kung saan ay pinagtimpihan niya ito, siya ay nagtitiis dito at pinabuti niya ang pakikitungo dito. Pinabuti niya ang pakikitungo, hinubog ng isang magulang ang kanyang mga kababaiang hanak sa abot ng kanyang kakayahan, batay sa alituntunin ng Islam. Anong gantimpala nag sa kanya? Siya ay magkakaroon ng tabing, siya ay magkakaroon ng harang sa impyernong apoy na kung saan ito ay matatagpuan niya sa kabilang buhay. Subhanallah, ang hadith na ito ay matatagpuan sa hadith din na Termidhi, Rahimahullah. So napakadakila ng hadith na ito mga magulang sa, uh, mga magulang sa Islam na kinakailangan tinuturuan tayo ng hadith na ito na kinakailangan magtimpi tayo bilang isang magulang sa ating mga anak tayo ay magpupunyagi sa pagpapalaki sa kanila sa kadahilanan sila ang nakikinabang nito at nga maging mga magulang ang makikinabang nito. At gayon din ang sinamang gumawa nito ay tunay na guaranteed ayon sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun lahu hijaban minan nar o kun lahu sitran minan nar. tunay ay sila ay magkakaroon magkakaroon ng harang ng tabing sa kabilang buhay mula sa naglalagablab na apoy ng impyerno. So insya Allah ito, ang hadith na ito ay magbisisilbing paalaala sa atin bilang isang mga mga magulang. Allahu a'lam bisawab, Subhanaka o kabihamdik, asyadu wa la ilaha ilan, asagfiruka wa ilayk.